Mga produktong pang-agrikultura sakop na rin ng price freeze. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin via messenger ang aming partner na si Joan Punsoy. Partner, kabilang nga ang Department of Agriculture sa bumubuo sa Interagency Task Force ng COVID-19. Ang kanilang katungkulan ay itong maayos na pagpapatupad o pagtransport nga ng mga produkto mula sa sektor ng agrikultura at pagpapatupad nga ng standard price sa mga produkto. Tuloy-tuloy ang negosyo ng mga tendera ng pagkain sa palengke. Pangunahing pangangailangan ito ng mga tao at hindi dapat mahinto ang kalakalan ng pagkain habang pinatutupad ang Enhanced Community Quarantine. Ang Department of Agriculture nagpatupad din ng price freeze sa mga produktong pang-agrikultura, kabilang ang mga karne, isda at gulay. In times of calamity like this, in times of state of emergency, just like what we are experiencing today, kailangan manatili at stable yung prices ng mga basic necessities, hindi lang sa agriculture, pati yung mga processed products. Pangungunahan ng Municipal and City Agriculture Office ang binuong Local Price Coordinating Council sa bawat lokal na pamahalaan na titingin sa presyo ng mga produkto. Para mapag-usapan kung magkano talaga ang presyo in a particular municipality, dahil ang hirap din naman na in general ang gagawin. Baka mas mahal sa ibang munisipyo, baka mas mura sa ibang munisipyo. Hindi makabenta sa palengke sa Dagupan City dahil sa ECQ sa Aling Dolores. Sa labas ng bahay na lang siya nagbebenta ng kanyang mga produkto. Pabor naman daw siya sa pinatutupad na price freeze sa mga agricultural product. Siyempre, naghihirap na nga yung mga tao, tatagay mo pa sa presyo, kawawa naman sila. Kahit maliit yung kita namin, maliit yung tubo, basta medyo hindi mahirapan yung mamimili. Partner, nakadepende nga itong presyo ng mga produkto. Depende pa rin yan sa law of supply and demand sa kada probinsya nga o bayan. Dapat nga raw ay meron ng nakapaskil na mga presyo sa palengke. Pero kung wala, ay dapat na inspect o na monitor na ito ng market division. Para nga hindi ma-delay itong mga food products, partikular na itong mga produkto mula sa sektor ng agrikultura, ay una na nga nagpatupad ang DA ng food pass sa mga food traders nang sa ganun nga ay mahatid ng maayos at maaga itong mga produkto. Lalo't meron nga mga produkto, partikular na itong mga gulay at prutas na nabubulok kapag hindi na ihatid ng maaga sa mga palengke. Para matulungan rin ang mga magsasaka ay nakiusap ang Department of Agriculture sa kada LGU na bilhin itong kanilang mga produkto para idagdag sa mga relief goods sa mga residente. Partner. Maraming salamat, partner.